Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ano ikaw? Dabitaw ko. Sila na. Sino yun na? Ikaw na. La? Video na kasi ang kulo. Ano ka mo? Hindi mo English kulo. Ano yung English nan? Kape? Coffee. Sige. Ano yung English nan? Isda? Fish. Ito tungkol para makabanggit ko. Ano yung English nan? Lamok? Ha? Langgam. No. Mosquito? Mosquito. Ano yung English nan? Laptop. Yung laptop. Kuan? Oh. Kumusta? Langaw? Mama. Ano yung English nan? Ano ba ko lang namang? Kabaw? Now. Ano yung English nan? Manok? Chicken. Ano English ng babae na manok? Ano yung English nan kuan? Posporo? Kadisanon. Ano yung posporo? Ikaw. Sega. Puspus. Sega. Ano yung English nan? Niyog? Coconut. Ano yung English nan? Tuway? Hindi. Baby. Oh my God! Ano yung English nan? Pansit? Spaghetti. Oh, pansiton ba? Pansiton. Ano yung English nan? Pansiton. Ano sa Mangga? Mingo. Mingo. Ano yung English nan? Diaper. Kapaya? Kapaya. Oh. Sila. Yama. Ikilang sa suka. Balisan. Ha? Balisan. Si. Coconut butter. Ano yung English nan? Pan? Bread. Pandesal? Bread. Ano yung English nan? Pandesal. Nan? Ano pa? Yun? Kalibre? May dayton prutas. Duton. Ano yung English nan? Motor? Tricycle. Diamond. Motorbike. Ano yung English nan? Payong? Payong. Umbrella. Hoy, sakto. Ano yung English nan? Ido. Bayho? Face. Ano yan? Ano yung English nan? Pasayan? Pasayan hindi to. Ipasayan. Kuwan. La? Manok. Lukon? Yan, sila lukon. Ano yung English nan? Ido. Sabon? Sabon. Musmus. La, ano? Musmus apa yun? Safeguard. Ano yung English nan? Upaw? Kalbo. Shaolin shaker. Ano yung English nan? Sinilas? Slipper. English nan? Ilong? Nose.
Ano English ng bachelor? Bachelor. Buang. Ban. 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 Bagbag sa taon. Bagal sa taon. Ano English ng Torbay. Motorbike. Ano English na red horse? Kung ano itong imno nun. Ano English ng hupi? Kanunan ko ang kanata. Kanunan kanding. Ano ba yan? Kanunan kanding. Ay, Uy, nakakuhaan sir. ay ka-answer. Ay, yung baboy. Ano yung mukha ng baboy? Kopi. Ano yan to? Ang English ng kahoy kay niyog. Ang English ng kuwan, ano ito? Hindi, baboy. Ang English ng bado? Dress. Kuwan, sanina. Sanina. Tagalog sa iton. No. Ang pwede Tagalog. English? Tagalog